Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright. Welcome back here in Wake Up Ilocos at nandito pa rin tayo sa terrace sa The Nino Resort. Ayan, so kung last week napanood ninyo yung mga ballads namin sa live act sessions, syempre, napanood po ninyo ang Walang Kamatayang Alejandro. Ang aming version, ang aming sariling cover for Alejandro. I would like to thank Kuya Jojo and of course Edmar for playing for me. At ikaw Wayne, di ba? Mga magagaling na bridge band. Yes. Cesar, Eric, Cesar! Cesar. May dating. Ganun pala dapat yun. Ganun pala dapat yung pag binamagit yung Cesar. Cesar. Parang kasi Cesar. Cesar or Cesar, talaga yung Zay na Zay ha. Ayan, at syempre nais ko pong pasalamatan na sweet and spicy. Of course, para sa mga masasarap na pagkain na inihanda nila for us during sa ating mga live back sessions, of course. And syempre, lagi naman tayong binibigyan ng food. Maalala ko nga nung nag-tape tayo ng gano'n during nung kayo yung tumutugtog, parang nasa bar kami. Sarap na sarap ka sa kinakain mo, sarap na sarap ka sa pinakikinggan mo. Sweet and spicy food. Yes, di ba? And of course, Syempre. while listening to that, Alejandro. Alejandro. But don't call me name. I'm Robert. Don't call me name. I'm Roberto. Don't call me name. Lahat naman ko sa'yo. Don't call me names. Sandali. Don't call me name, I'll call names. Sandali lang. Maraming salamat din po kay Mr. Kenneth ng Island Souvenirs for my shirt. Ay, gagamitin ko po yan sa isang Poptastic episode. Abangan ninyo kung ano yan. Kaya pumunta rin kayo sa kanilang shop just along Heritage Village. And if you want, pwede rin kayo makapagpa-imprenta ng sarili ninyong pangalan printed on the shirt. Napakaganda at napakaganda talaga ng tela ng Island Souvenirs. And I would like to sa Heritage Village nga, kababanggit ko lang. Baka gusto mo pa, imprenta mo doon and nyaws, pwede rin. Iniisip mo. Natanong ko ulit yung Ayan, kung ano na naman kasi nasa isip mo. Ayan, at kahit din po pala kay Dr. Joy Velasquez sa kanyang baby, kapapanganak din kasi niya. Yes! Oo, matagal na rin hindi ko siya nakita. And I will visit you soon sa clinic mo. And of course, maraming salamat din po pala kay Mr. and Mrs. Francis Flores ng Hidden Garden. Maraming salamat po din sa longganisa na binigay ninyo sa amin. And of course, kung gusto nyo rin pumunta sa Hidden Garden, you are free to go there dahil napakaganda rin ng lugar na yun. Kung gusto nyo naman ng parang ang ambience niya ay medyo in touch with nature din, mga bulaklak. Yes. Dapat ang pangalan ni Mr. Francis Flores ay Francis Flowers. So, diba? Mr. Francis Flores. May naisip naman ako bang madali. Ano ba yun? Ay, naku, mo nang banggit nila, nagkakamali ka lagi, Wayne. Wag na. Wag na. Baka maling banat yan. Ayun. Teka, sandali. At may sasabihin pa siya. Oh, may sasabihin pa ako. Please po bumili kayo ng Ilocos Sur Capital Chorale album namin. Ayan, it's available sa Marshalls. And of course, kung gusto rin po ninyo, mabibili po ninyo yan sa Provincial Capital of Ilocos Sur. And ano po ba? Hi sa Bueno family pala. And of course, sa mga office mates ko na laging nanonood sa atin dyan. At sa lahat ng mga nakalimutan kong banggitin next time na lang. Next episode na lang. Marami pang pagkakataon. Ayan. Ikaw din, may babatiin ka pa ba? Hindi, papunta pa lang ako eh. Papunta ka pa lang, okay. Hi pala kay Mayor Mark Purisima, nagpapabate. Ha? Pepi Talk. Ayun, Pepi Talk. Ang cute no, napaka-unique na name. Alvarez. Pepi Talk. Hindi, actually may ibang pangalan yung naisip namin nung isang araw eh. Actually, Yung pangalang talk naisip about kami. Cedric. Okay. Ano yun? Huwag maganda na. yun. Para sa ibang ano na lang yan. Ibang panibagong idea. Ano yung nakalimutan ko ulit yung sports time ba yun? Game time! Game Ayun, time, sports time. Tapos, Ayan. meron pa yung bihag ko. Biyag ko. Ayan. Subaybayan po ninyo yung mga shows namin, mga bagong shows, of course. Siyempre yung mga ibang shows, kung nagtatanong sila kung nasan na, siyempre nag-break lang muna. Marami pa rin yan. More to come. Okay? So, At dyan po nagtatapos ang aming episode for today. Sana po ay nag-enjoy kayo at nakapulutan niyo po ng maraming kaalaman ang aming episode. yes, syempre, tumutok ulit kayo next episode dito sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye everybody! Follow us on Twitter, CJ Haftay. Tapos, follow us sa Yes, Smart TV, Poptastic. Bye! Just gonna